Umagang umaga nga pala ay merong kaguluhan dito sa may labas. Diyos ko, akala ko kung ano na may bigayan pala ng mga pagkain. Siyempre ako nga si Marites kaya dumungaw lang ako tapos bigla naman ako binigyan ni kuya. May pakunwari pa nga ako pero gusto ko naman, charis. Anyway, sa mga oras nga pala nyan ay sakto naman talagang nagkain kami ng aming umagahan. Sopas at dalawang pandesal nga pala yung binigay sa amin. Bukang masarap naman yung binigay nilang sopas sa amin kaya ayan, tinikman ko na rin. Medyo mataba nga lang yung sabaw pero napaka naman. Pag Sunday nga ang mga araw na to at sinabi ko naman sa inyo nung nakaraan na kada Sunday, ay nagpapadala kami ng ayuda dun sa may pamilya namin. At sakto naman talaga pagbukas ko ng gate at ito talaga yung nagbungad sa akin. Sign na talaga ito na magtrabaho na ako ng maigi para soon ako naman ang magaganyan. Charis, anong connect? Pero anyway, wala namang imposible kapag nagtatrabaho tayo ng maigi. So ayun na nga, lumabas na nga pala ako ng bahay. At sakto naman na pagkalabas ko ng bahay ay may dumaan ka agad na tricycle. Mga 9am pa lang yan ay nako, sobrang sakit na talaga ang init ngayon. Napakaaga pa nga ang mga oras na yan pero haggard na talaga ang face ko for today's video. Ganyan talaga siguro kapag lagi tayong nagpupuyat sa ating mga trabaho. Hindi nga talaga biro ang maging isang content creator kasi parang nagtrabaho ka rin ng buong araw. Simula pa lang kasi sa pagsushoot ng video ay umaabot talaga sa uh, dalawa o or tatlong oras yan. At pag i-edit ko naman mga mare ay umaabot talaga ako ng dalawang oras. Ito talaga yung pinakamatagal sa akin mga mare yung paggawa ng content. Itong pagbo-voice over just ko umaabot talaga ito ng mga limang oras. Anyway, going back na nga pala tayo dito sa aking pinupuntahan at nakarating na nga pala ako dito sa may palengke. Bali doon na nga pala ako nagdiretso sa may Palawan Pound Shop. And then, pagkatapos nga pala doon, ay dito naman ako nagpunta sa may manukan. Medyo marami nga pala kami doon sa may bahay, kaya isang buong manok talaga ang binalik ko dito. Buti na lamang sa mga oras na yan, ay naalala ko na wala na pala kaming mga panakot doon sa may bahay. Bumili nga pala ako dito ng bawang at saka itong sibuyas. Buti na nga at bumaaban ang presyo ng sibuyas ngayon, kaya hindi na tayo magtipid-tipid sa paglagay sa ating niloloto. Naman natin, mas masarap yung loto natin kapag marami tayong nalagay na mga panakot. Pagkatapos ko nga palang bumili doon, ay nadaanan ko naman itong nagtitinda ng mga suman. Sobrang miss ko talaga itong kainin kaya ayan napabili talaga ako ng tatlo. Itong suman nga pala to ay gawa ito sa kamuting kahoy. Yung suman na tawag nga pala sa amin mga mare ay yung malagkit tapos yung sa ibabaw nun ay meron siyang bukhayo. Since wala na nga pala akong bibilhin na iba kaya ayan nagdiretsyo na rin ako kaagad dito sa may parkingan ng tricycle. Kapag isang pasahero lang pala ang nakasakay dito sa may tricycle at papasok dun sa may subdivision yung singil sa ay special. Bali na sa 40 pesos. Mga mare huwag nyo nga palang ikahiya na ipakita ang inyong mukha kahit gaano pa kahagard yan. Atunay At lang yan mga mari na isa kang very hardworking. charis So ayun na nga nakarating na nga pala ako dito sa may bahay tapos nagpahinga lang ako ng kaunti. Papaliguan ko kasi yung dalawang alaga ako for today's video. Nasa one week na din kasi na hindi ko sila napaliguan. <coughs> ko nga palang paliguan itong si Elo kasi kapag hindi ko siya inuna ay nag-iingay talaga ito. Bali, once away ko nga pala sila pinapaliguan kasi kapag araw-araw ay masama din daw sa kanila. etong si Elo nga pala guys kapag pinapaliguan ko ay hindi talaga siya malikot. Sobrang behave talaga niya. Itong si Ai-Ai pala kapag pinapaliguan ko ay nakakahilo. Paano ba naman kasi ang likot-likot? Pero sa totoo lang talaga mga mari, sila lang talaga yung naging stress reliever ko. O siya mga mare hanggang dito na lamang for today's video. <coughs> ¡Gracias!